na eruptive center. So kung titingnan natin, hindi talaga dapat nagtatayo ng planta sa lugar na yan. Ayon sa International Atomic Energy Agency. So bakit natin i-insist na paandarin ang isang planta na nag-violate ng mga rules ng International Atomic Agency dito sa buong mundo. At nag-propose ng matinding peligro o danger sa mga tao. Kasi ang problema po, kapag meron tayong isang planta sa tabi ng isang vulkan, kahit ano pang klaseng planta yan, malaking danger ang mangyayari dun sa operations nila dahil nasa tabi siya ng vulkan. Iba pang usapin na nandiyan ng isang nuclear plant na pwede talaga niyang ikalat ang mga nuclear fuel o kaya yung mga waste kapag nagkaroon ng disturbance sa kapag next yung disturbance dito sa ating vulkan. So, yun pa lang po yung isa. Siyempre, nandiyan na rin yung usapin ng yung design nitong power plant na to na maraming mga problema mula pa nung pagpapagawa niya hanggang sa ngayon na hindi naman nila inayos na rin. Of course, yung pangatlong pinakamalaki na historical reason kung bakit talaga malaking problema sa atin ang Bataan Nuclear Power Plant ay isa itong produkto ng corruption ng Marcos era. Isang crony project ito. Kaya umabot ng ilang bilyon yung ating ginastos dyan. Hindi naman po dahil gusto natin na magkaroon ng isang planta. Nagkaroon tayo ng planta dahil meron silang proyektong niluto ng mga pagkakitaan noon. Okay. So yun po yung problema, sir. Hindi na po ninyo tiningnan, Dr. Tapang, yung benepisyo naman ito? Dahil mas tiningnan niyo na lang yung peligro na dinudulot nito sa atin. Kasi kung usapin nga po nga ng benepisyo at kung magkakaroon tayo ng kuryente, marami talaga tayong sources ng energy dito sa ating bansa. Number two tayo sa geothermal. Nandiyan yung ating mga hydropower plants. Nandiyan yung ating natural gas. Okay. Bakit hindi na ito ang point? Bigyan ng investment ng ating gobyerno, bakit hindi itong ating i-develop? Well, of course, ang kaya na sinabi ko nung una kanina, nandiyan kasi yung EDIRA. So kung usapin talaga ng benepisyo dahil wala tayong kuryente, benepisyo ko dahil mahal ang kuryente, baguhin natin yung policy environment, huwag natin i-insist yung mali, kagaya ng BNP. Ito po, may sinabi po dyan ang pangunahing proponent nito na si Congressman Marco Wanko. Sabi niya, the renewable energies, tulad po ng mga binanggit po ninyo, unfortunately are not ready. They will not cheapen our power. They will only make it more expensive. Magiging mas mahal daw po ang kuryente natin sa ilalim ng mga renewable energies na yan. Actually, hindi po lahat ng sinabi ko ay renewable. Ang sinabi ko, meron talaga tayo pwedeng pagkuhanan ng energy na hindi natin ginagawa dahil hindi ito isinurrender na ng gobyerno ang inisiyatiba ng pagtatayo ng planta sa private sector. So, talagang kailangan pag-aralan ng gobyerno paano ba namin natin gagamitin yung natural gas? Paano ba natin gagamitin yung geothermal? Paano ba natin gagamitin ito hydropower? Tapos paano natin dadagdagan yung renewable energy kagaya ng solar, wind at iba pa, napandagdag to sa ating kagamitan. Opo. So, pero siguro usapin ng renewable first other. Go ahead po. Usapin siya ng hindi talaga natin ginagawa yung dapat na gawin. Okay. Pero dapat po siguro, hindi lang dahil sa napag-usapan ulit ang Bataan Nuclear Power Plant, dapat talaga isinusulong natin, lalo ngayon nagpalit ng administrasyon, yung sinasabi niyong dapat amendment sa IPIRA law. Meron po kaming ginagawang ganun. In fact, ang panawagan natin ay tanggarin itong IPIRA at ayusin ng DOE yung kanilang strategic plan for energy na gobyerno yung gagawa. Lalong-lalo na kung totoong seryoso Duterte administration dun sa industrialization ng bansa. Mayroon po yun. Kung sa tingin ninyo, yun ang nagiging dahilan kung ba't mas mahal ang kuryente natin. Sabi ko nga ho dito, pinakamahal na kuryente sa balat ng lupa ang binabayaran ng mga Pilipino. Baka nga
mabuksan ang isip ng Pangulong Duterte at iutos na tingnan yung ipera na yan, Dr. Tapang. Opo. In fact, tanggalin lang niya yung VAT sa kuryente. Bababa agad ang ating presyo doon sa ating binabayad. Of course, yung BNPP ay huwag natin gawin na pangkapit sa patalim na rason. Kaya natin siya papanda rin kasi walang kuryente. Kaya natin siya papanda rin kasi mahal. Kung gagawin natin ito at pag-aaralan lang at kapakinggan actually ng mga policy makers so, kaya ng DOE, yung mga scientific evidence dyan at hindi magpapadala dun sa mga sweeping statements na pinaka-safe siya at iba pa. Kung titingnan talaga natin yung IAEA regulation, yung mga nakita dyan ng mga faults sa tabi, na hindi naman po ito iniimbento namin at nandyan actually yung mga published scientific work dyan ay madaling sabihin na huwag na natin paandarin yung BNPP. Well, well taken, Dr. Tapang. Pero panghuli na lang, Dr. Kung 27 million pesos yata, kung di ako nagkakamali, ang ginagastos dyan taon-taon ng pamahalaan dyan sa BNPP na yan, hindi pinapakinabangan, ano pong pwede ninyong i-suggest na para hindi naman sayang yan at ginagastosan ng ganung kalaki? Actually, dalawa yung pwede. No? Una, pwede nilang i-convert kung ano mang planta na conventional fuel. At number two, doon sa gastos at ginastos natin dyan, dapat talaga nating usigin yung mga tao na nagpakana at nagpakulo nitong maling proyekto na ito. Habulin natin yung crony, habulin natin yung Marcoses, bigyan natin ng kaso at para magkaroon naman ng hustisya at hindi quote-unquote sayang yung ibinigay natin siya. Okay. So, yun po ang dapat natin gawin. Huwag na natin paandarin yung BNPP, explore natin yung ibang options sa energy, tanggalin natin ng EPIRA, yun po ang ating kailangan kami. Ayun. May mga nagsasuggest yun dito, gawin na lang kulungan ng mga adik yung BNPP. Dr. Tapang, salamat po at sa mga input po ninyo. Magandang umaga po. Maraming salamat. Magandang umaga po. Si Dr. Giovanni Tapang, convener po ng No to BNPP Revival. Bumabahang talakayan, garantisadong tatang, Jerry Baha. Oras, 6 na minuto bago ang alas 6.